Okay, na mga salamat. Aton sumaya wala ba ko ni Mr. Melvin Obidos kang gipanisan ni Honorable Maribeth Babalcon. Okay. Nasa rin givais at mga barangay officials, enjoy laan kita yun ang gabi ha. Bata pa itong oras. Lagas na kayan. Okay, sige buwas may nakita kayan pa rin. So, kinahanglan diri kita magpiniraw. An aton sunod nga papasayawon. Wala ba kundi ang kapitan ang barangay 5 Honorable Elmer Babalcon papanisan ang buutan kay SP member o Honorable Nelda Ubor. Okay, sorry po. Isasaliwan tala anay Honorable Nelda Ubor kaya diri pa pwede sumayaw kan Honorable Susana Serdenia. Tukaro tropa na ng anawa. Ipanisan ni Honorable Susana Serdenia. Okay, damo nga salamat aton sumayaw. Waray ba kundi hi Honorable Susana Serdenia ang ipanisan ni Honorable Elmer Babalcon. Okay. Ganyan diri naton pwedeng waray kasunod. Aton dayon susundan ang papasayawon. Waray ba kundi ang guwapo nga kapitan ang barangay 1 Honorable J.R. Abaygar. Pamanisan ni Madam Ilina Kilapio. Tukar para ilang anawa.
ang puso. Aan ayong niranulan hinulo. Kamaupay ang tunog, diri ka masusunod. Palihugod lahit ulit ng instrumento. Hasta ladaya na may kumbulata. Ang naglikong hindi ang irabanda. May kung tinirukalo o takot kay kalipa. Matagintingan tunog ang irasista. Alam sa ayaw na kita, itin mo aligitun mauna. Pampanisan hiya, ita't isita. Ironian liwa kita, pasasayaw ka kung iba. Kay na ayun, hinayit kong bulata. Sayaw na kita, hindi paningitun mauna. Papanisan hiya, kitang bisita. Ironian liwag kita, pasasayaw kahit kung iba. Kay na ayun, hinayit kong bulata. Ang kumbulata ang tukay, hinkawagana. Kung baga pagkaon, hinkamarasa. Kailan imo pang sayaw sa panatikahiha. Sigurado minsan kay higmamalhas ka. Alam sa ayaw lagi ka, hinggapitan itong mauna. Papalisan hiya, di konsihala. Ironian liwag kita, pasasayaw tayo kung iba. Kay na yun, hinayit kong bulata. Okay na mga salamat aton sa mayo nga bakon di Kapitan JR. Abay kag ang ipanisan ni Madam Erlina Kilapio.